August 11, 2026. Ayan, kaninang umaga. Sumilip. Ang tagal, no? Nitong si tagal nating inaasam itong si Haring Araw, no? Nagpasikat sa ating umaga, no? So na-inspire yung ating mga bossing na naglalaba na makapagsampay ng kahit ngayong umaga man lamang, no? At sana'y magpatuloy yung itong pero on the way here from Angeles City to RW, may pabugso-bugso ng pagulan, no? Doon sa may bandang Mexico, tapos biglang lumiwanag ulit dito sa may himpilan. Nevertheless, sana'y nasa maayos kayong kalagayan at samahan niyo po ako hanggang alas 11 ng umaga. Tayo rin po ay sabay na napapanood sa CLTV 36 at sa ating mga socials katulad ng Angeles City Information Office FB pages at iba pang FB pages ng RW 95.1 and CLTV 36. Sa mga nais pong makibahagi sa ating usapan, pwede rin po kayong makibahagi, no? At mag-iwan lamang ng inyong mga mensahe sa ating comment section. Alright. Opo, meron pong pasok sa government. Hindi lang government, pati sa mga eskwelahan na po natin, ano? At least dito po sa lungsod ng Angeles. Pero sa mga ibang karatig nating mga bayan, dahil tinamaan po sila, no, ng lubog. Ayan po, kagabi pa nag-announce na sila ng suspension of classes. Kahapon din, habang nagkaroon ng suspension kahapon, maagang umikot si Mayor John Lasatin, no, upang personal, no, silip na tiyakin hindi lamang doon sa ating command center kundi yung sa physical ocular inspections sa ating mga creeks o yung Sapa at sa ating Abacan River. Patuloy nating pagdasal yung ating mga parang hindi lang Pampanga at hindi lang Central Luzon, kasi nakita natin sa news kagabi pati parts ng Visayas, even yung sa Davao City nagkakaroon din ng matinding pagbaha doon. Ganun din sa Dagupan area, no? As a matter of fact, sa Dagupan nag state of calamity. So we're very blessed here in Angeles City na kapag nagkakaroon man ng pagbaha, it's called parang transient flooding, no? Nagkakaroon ng parang pagbaha sa mga ibang daan, and then after 1 hour, ganyan matatanggal na. Alright, at dahil po nag-uusapan din natin, no, yung pag-ocular ni Mayor John, may related din ito sa ating environment. Abay, napapanahon lang, no, na makapanayam din natin ang ating City Environment and Natural Resources Officer o Senro dito po sa Angeles City Local Government Unit. Ayan po, first time sa ating programang Jointa na Angeleños, we have Ma'am Jen Castro. Good morning po and welcome to the program. Good morning, Sir Jay, and sa lahat po ng mga nakikinig po sa Angeles City Information and sa CLTV 36. Maliwanag na umaga po sa ating lahat. Ayan, good morning din. Ma'am Jen, baka may ginais ka munang pabatiin. I-shout out, no, bago tayo magkwentuhan dito sa ating programa.
Actually, sir, pagdating ko dito, puro shoutout na lahat yung nire-request. Unang-una yung mga staff ko po sa Sentro, lalo na yung mga nag-birthday, si Cha, si Yuli. And then yung mga dati ko ring staff from City Treasurer's Office, nagpapa-shoutout din, yung mga eating buddies ko. And then yung sa nag-aaral sa System Plus, yung classmate po ng panganay ko na computer engineering. Uy, saan siya? Alright. Saan siya? Sa Systems Plus. Systems Plus. Yes, Oy, shout out sa kanila. Masaya na sila dahil may pasok na, sir. May baon na ulit. May baon na, tsaka makikita pa si Crush. Yes, definitely. Ayan. Makakasama po natin ang ating sentro ngayong umaga, no? So sa mga may concerns po sa ating environment, no? Particularly lalo na nakita nyo po kamakailan, no, nung hindi pa ito nung last time na biglang pag-ulan lamang. Sa may Balibago, sir. Yung sa may Balibago Yes Creek. po. Oo, nakikita natin doon na biglang nag-overflow at yung iniwan niya is talagang solid waste, no? It's from the upstream, sir. From the upstream. Yes po. Bali, kumbaga, kasi dugtong-dugtong yung mga river po natin na yan. And sad to say po kasi maraming nakatirang mga informal settlers along these creeks. So yun po yung nakikita talaga nating reason why nagkakaroon tayo ng accumulation of waste sa ating mga wastewater po. But when that happened po, very naman po, prompt ang pagkilos po ng local government of Angeles City together with the help of DPWH po. Within a day, the following day po, agad din po natanggal lahat ng po natin, ng mga solid waste na accumulate sa Balibago Creek. Actually, we collected like around 120 kilos. 120,000. Tons or Yes. kilos? Tons. Kilos lang okay. po siya. 120,000. Na solid waste yun. Yes po. Ang dami, no? Yes po. Oo. So, kasi nung nakita natin, nung humupa na, no, na parang nakakalakad pa yung Yes. mga naglilinis natin, no? Hindi naman ganun kalalim yung Balibago Creek actually, sir. Kaya pag may na-accumulate na waste doon, agad nating natatanggal po. Pero ganun talaga biglang bumulaga yung Pag malakas ang ulan. Oo. Pero buti na lang after nung ating cleanup drive doon, itong mga sunod-sunod na pag-ulan, no, hindi na apektado Yes. yung sa may Balibago Creek, no. Yes po. Pero parang hindi lang yata naging problema doon sa particular creek na yun sa may Balibago, Miss Jen, pati yata itong sa mga ibang dinadaanan din ng Sapang Balen, Yes katulad po. ng sa Santo Rosario, Kutkut, yun po. sa Nicolas. Actually, sa upper stream po, magmumula yan sa Sapang Bato, dadaan yan ng Amsik, ng Anunas, Malabanyas. Yun po yung sa papunta ng Balibago Creek. Separate po kasi yung sa may Kutkut Creek. Yung sa may Sapang Balen Creek po kasi, ang dinadaan ng barangay niyan. Sir, actually, yung Kutkut, Santo Rosario, Santo Domingo, yun po yung mga covered na Santo Rosario. Yun yung mga covered na barangay. So, nagiging affected po talaga yung mga nasa lowland po talaga. Kasi lahat ng, if ever na may basurang tinatapon yung mga nakatira sa malapit doon, yung parang pinaka nagiging catch trap po talaga yung sa ilalim. Yun, okay. Ayan, si Miss Aya Palileo nakikinig din sa atin. Oo. Opo, may pasok po. Hindi po tayo nag-announce ng walang pasok. May pasok po dito sa lungsod ng Angeles, no? Alam na po yan, automatic na po yan. Pag walang announcement, magpasok po. Si Jamhire David, nais ko lang i-mention. Hindi po lack of communication yon, Miss Jamhire David. Ayan, cleared na po last year pa, no? Na pag walang suspension, hindi na nag-a-announce. Alam na yung mga schools yan, eh. Yung mga schools po natin, meron po na empower na sila to make their own granular suspension if necessary, no. At sa mga gusto pong yung malalayo, kasi yung sa DepEd, Miss Jen, sabi ng DepEd, nakapanayam din natin dito, ang dami nila, no. Yes, Yung ating last week. assistant SDO, si Ma'am AMC, si engineer, si Ma'am Clarissa, no, at si Dr. Rose. Malinaw yung policy ng DepEd na kung malayo ka, naglalakad ka, excuse yung ganon. Basta nakikipag-ugnayan ka sa school. And I saw some memorandum from DepEd din, sir. Though it's not my to tackle, but may nabasa akong DepEd memorandum na
the main or the first responsible person pa rin po to decide kung papapasokin yung anak is still the parents, which I believe. Kasi kahit pa sabihin may walang pasok or may pasok ng government o ng school, kung ikaw para sa paningin mo, hindi ligtas sa anak mo, Huwag I mong think it's papasukin. your first responsibility to decide. Yes. It's not the end of the world for the kid na hindi siya makapasok for that day. And yun nga, yung sa memorandum ng DepEd, ang alam ko, excuse yung mga ganong bata na kung yung dadaanan nila baha or delikado. Yan, Kumbaga, oo. hindi naman parang mababawas sa kanila kung hindi man sila makapasok. So, it's still po, no, we're not trying to give the burden to the parents here. But, being the parents po, it's still our responsibility, main responsibility po, I believe. Si, ayan, oo. Aya, good morning again. Saan si Aya? Alam ko nasa Bulacan itong si Aya. Paul Bahian. Ayan, si FJ Ferreras. May pasok. Miss Chi of Shoma. Renz, Jonel Bacani, Gina. Baka may announce pa. Marami tayong announcement pero hindi pa suspension. Ano? Ito, parang si Angel Fiel. Medyo masakit po para sa mga ibang taga-Angeles kasi hindi po lahat nag-aaral sa Angeles. Angeles din nakatira. Yun nga yung point ni Miss Jen. No? Katulad sa sinabi lang ng DepEd, pati sa City College of Angeles, no? Nakausap natin si Basti. At ang sabi niya na, alam mo yung mga naapektuhan ng baha tapos kailangan pa nila maglinis sa bahay, those are excuse. Basta sinasabi lang, maayos na pakikipag-ugnayan lang sa eskwelahan. Ano. Pero marami po ang natutuwa dahil nagkaroon na ng baon yung mga yung mga ano natin. Yung may nagtatanong kung sa Severa Mabalacat, hindi ko po alam sa Mabalacat, dito po tayo sa Angeles City. Ayun. Alright. Sige, go ahead, Miss Jen. Sorry, na-interrupt ko yung ano mo, yung sinasabi mo kanina. Pero kamakailan nagkaroon tayo ng State of the City Address, no? At isa sa mga na-mention ni Mayor John is about environment, no? At yung pagtatatag niya ng task force sa Bakanan, yung water waste, no? Okay, can you tell us more about that? Okay, actually po, since pag-upo po ni Mayor, yung first order of his business nga po is yung naglagay po siya ng Task Force Abacan. Kumbaga, ito yung mga personnel from our EMS po, from Environmental Management Office po, headed by Sir Francis Pangilinan, na daily po may nagko-collect po ng waste along this Abacan Diversion Road. No? So from July to, for this past year po, they already collected like 259,363 kilos or 259.36 tons of waste. Daily po yan. No, siguro ang hindi lang po natin nakukuha is yung every Saturday and Sunday kasi kailangan din naman mag-day off ng mga tao po natin. Pero hindi po tumitigil yung Angeles LGU po to collect this solid waste po along Abacan, no? At hindi lang naman po diyan sa Abacan Diversion Road. Even in other major thoroughfares po, yun po kasi yung responsibility ni city. Yes. No, as to RA 9003 po, barangay po kasi talaga ang may primary responsibility for the collection of garbage within their respective barangay. Ayun. And then yung sa mga major thoroughfares po, yun po yung sa atin. And even yung mga public schools, yung mga market, sa atin po yan, no? Ayan. Pero kaya po, sana humingi po kami ng pangunawa sa mga tao na kuminsan, lagi nilang sinasabi na hindi ginagawa ng LGU yung kanyang trabaho. Mayroon po tayong kanya-kanyang sabihin na nating gampanin, no? Kung sino po talaga ang dapat. Pero, pag naman po nagkakaroon ng problema ang barangay, lagi pong naka-assist ang government. Lalo na po pag medyo malaki na po yung waste na kailangang i-haul. Lagi pong andyan sina Sir Francis po ang EMS to collect this accumulation of waste, no po? So sad to say lang po talaga ang siguro nakita kong problema natin dito sa Angeles or even other LGUs nagiging problema po nila is yung lack of discipline po when it comes to proper waste disposal. Yan, magandang pag-usapan mamaya. Yung disiplina ng ating mga kababayan. Pero magbabalik po tayo sa ating programang Joint Tana Angeleños. Miss Jen, anong oras na sa buong Pilipinas? It's 10:17 a.m. na po. Join! Ta-da! Hey, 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 no. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the
sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana and Heleños. Join Tana and Heleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana and Heleños. Join Tana and Heleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana and Heleños. Join Tana and Heleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana and Heleños. Join Tana and Heleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana and Heleños. Join Tana and Heleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Tana and Heleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana and Heleños. Babalik ang Join Tana ang Heleños. Join Tana and Heleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana, feel the beat. And Heleños on the streets. Turn it up, let the city say. Join Tana on Heleños. Alright, we're back sa ating programang Join Tana ang Heleños. Ito pa rin po niyo lingkod, J. Pelayo IV. At kasama pa rin natin Miss Jen Castro, ang ating City Environment and Natural Resources Officer dito po sa lungsod ng Angeles. Oras po natin is 10:22 in the morning. Ayan, good morning sa ating mga taga-subaybay din. Katulad ni Nita Villamor, si Mario Layo Peraña ba? Oo, mabuhay ulit si Ka Mario. Si Charles Jordan Obar. Ayan, pati si Zach Maximus Kizon. Pa-shoutout po kay Keith Dizon ng watching from
AUFEA. Ano yung EA ng AUF? Executive, ano yan? Something? Ayan. Carl Tamayo at si Miss Nida Villamor. Maraming salamat po. Magandang araw po. Ayan, maraming salamat din. At thank you very much for watching. Si Cleo Go. Ayun, ba't ganon? Ewan ko, Cleo. Bakit ganon? Si John Kylix Ponyado. Ayan, saan ka nag-aaral, John? No? Si Darling Lizzie O. Oo, yung gusto niya yung collection daw ng ano. Sinabi na ni Mayor to, yung sa ano, 'di ba? Ang problema kasi nagiging depository yung Angeles City ng mga plastic kahit hindi taga Angeles ganun yung nangyayari. Tapos si Wade Benedict Liwanag Asanza. Shout out po kay Sinely Craven. Ang ganda ng mga pangalan ngayon, no? Yung nagpabate si Wade Benedict. Ang pinapa-shoutout niya si Sinely Craven. Si Arjon Velasco. Ito, kung gusto nyo maging resilient ang Angelenos, yung mismong City Hall, pumasok kayo pag Biyernes. Sabi ni Arjon Velasco. Arjon, para malaman mo, Arjon Velasco, Monday to Thursday po, compressed work week ang LGUs. No? Ibig sabihin ng compressed work week, from 8 a.m. hanggang alas 7 ng gabi. No? Pero sinasabi mo, kung gusto mo Biyernes, meron din. Pumapasok din ng Biyernes yung mga basic offices natin katulad ng sa City Treasurer's Office, no? Nariyan po 'yan. At yung iba pa nating frontliners naroroon katulad ng City Disaster, City Social Welfare at iba pa. 'Yon. Oo. At iba rin yung tabas ng ano ni Arjon Velasco, di man tinawag na mayor si maging example muna kayo. Kahapon kahit walang pasok, pumasok po si Mayor John. Kaya Arjon, no, ayusin mo muna ang buhay mo. Ayan, si Julian Marco Abog. Ayan, si Waki Fernandez. Shout out kay Noah Engera, watching from 310. Room 310. Saan kaya ang eskwela si Waki Fernandez? Sujin Wahin. Ayan. Di kami waterproof. Kami rin. Hindi rin. Pero ganyan talaga ang buhay. Sujin, dalawa lang naman ang season dito sa buong Pilipinas. It's wet and dry. Ayan. Si Kaisip Official. Good morning din. Kay Brian. Maaraw na umaga po sa ating lahat. Okay. Ayan. Si Angela Hoxon. Ivler Malyari, Jerry Destacamento. Ayan. Si RJ Dison. Oo nga pala, happy birthday sa aming piloto na si Dennis Punsalan ng City Information Office. Okay. Good morning and happy birthday, Dennis Densyo Punsalan. Sana naman. Pabati kay Gaviola Irene Joy. Happy birthday, Gaviola Irene Joy. Sana naman. Yan, ganun nga. Grace Zel Gonzalez. Kanina, nabanggit namin ni Ma'am Jen. Sa mga hindi po taga Angeles na nag-aaral sa Angeles. Makipag-ugnayan po kayo sa mga schools. Pwede naman po kayong ma-excuse at mabigyan ng consideration. Gaya nga ng City College of Angeles, basta may ugnayan lang na nalubugan kayo, hindi kayo makakross sa mga bahang lugar, excuse po kayo. Ayan. Iraim Rain Irham. Ayan. Bakit po sa ibang lugar, sabi ni Joel Tayag, Miss Jen, katulad ng Palawan, maayos daw ang basura nila at walang nakikitang kalat sa kalsada. Ayan, magandang tanong ni Joel Tayag, Miss Jen. Okay, sir. We cannot
compare Palawan to Angeles City. Unang-una po, Angeles City is an highly urbanized city po, no? We're not making excuses here po. Pero kumbaga, i-compare po natin yung component ng isang syudad sa isang lugar po, malayong-malayo po ang Angeles sa Palawan. Unang-una ang Palawan hindi pa ganun ka-develop, no po? Kumbaga, it's still untouched or mas marami pa rin ang nature dyan. Saan po ba nagmumula ang mga waste? Di po ba sa mga taong nakatira dito? Highly populated na po kasi ang Angeles City, no? Sabi ko nga, may napagkwentuhan ako before na when I was first here in Angeles City, like around year 2000, wala pang mga ISF po masyado dito sa Angeles City. No? I don't fully blame, pero mula po nung dumami yung mga ISF po natin sa Angeles City, parang doon talaga nagkaroon ng problema po sa waste management po natin. And hindi lang po yan, dumami rin yung mga commercial establishment po natin sa Angeles City. No, yung mga talagang parang nag-boom ang Angeles City talaga. Maybe because of its location po, mataas ito compared to other kalapit po nating mga LGU. Kaya parang mas pumupunta dito yung mga tao, dito nag-i-invest kasi yun nga, let's face it, bago mabaha ang Angeles, babahin na po lahat yung katabi po nating mga LGUs, no? Tapos po, kung compare mo siya sa Palawan, yun nga po yung nasabi ko sa inyo na gaano na ba kalaki ang population ng Palawan compared to Angeles City. Doon po ba? Yun nga, at saka yung component po ng mga ano niya, ng component ng residential niya, ng commercial niya, kaya nga po highly urbanized na po tayo. Kakaiba po ng pagka-highly urbanized ng isang syudad po, yung problema po talaga sa waste management po. But the city is addressing this problem po. Siguro hindi naman nga, ito yung lagi ko pong sinasabi, hindi kakayanin ng syudad ito. It's always a shared responsibility po. Yun, shared responsibility. Yes po. Ginagawa po ng gobyerno, ng barangay, yung pagkokolekta po ng basura, pero nagsisimula po yung pagtulong po natin on our end kung sa bahay pa lang po nagkakaroon na po tayo ng waste segregation. Kasi Sir Jay, through experience po kasi, when segregation starts at home po, kahit once a week lang kayong nakukuhanan ng basura po, hindi po mamamaho yung basura nyo. What do I mean by waste segregation po? Yung mga food waste po ninyo, yan po yung nakakabulok po sa mga basura po natin. So pag nagtapon po tayo ng basura sa mga bahay po natin, we make sure na nakahiwalay po yung mga food waste po natin. Kasi kung itong mga pinagbalatan lang po or iba pa pang mga materials po na iniipon po natin, kung binanlawan natin yan, pinatuyo po natin yan, hindi po yan mamamaho sa loob ng bahay po natin. Tama. Di po ba? So, kumbaga, hindi ko po sinasabi na napaka-tamad ng government or na ayaw niyang mangolekta. No. Let's be real po na may it entails resources po, no? And manpower when it comes to waste collection po. Kung minsan yung ibang tao ayaw din po magbayad ng basura. Sinasabi nila na nagbabayad sila ng tax and everything. When we pay taxes po, it doesn't cover garbage collection lang po. Marami pong it entails, marami pong mga serbisyo na ina-address po yung pagbabayad po natin ng mga taxes po, no? Hindi lang po siya particularly. And even in sa batas naman po kasi, nakalagay dyan na pwede pong mangolekta ang isang LGU, ang isang barangay ng garbage fee po. Sabi nga yung sinasabi nilang, generator must pay principle. To think po na tayo po yung gumamit ng mga basurang ito, tayo yung nag-generate. So we must be also responsible in waste disposal po. Magandang tumbukin din natin yan, yung shared responsibility, pag-usapan pa rin natin. Good morning kay Sam Baron. Ayan, kikinig din sa atin. Miss Jen, anong oras na sa buong Pilipinas? It's 10:32 a.m., sir. Join! Ta-da! Come on, come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños.
Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Jointana, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Jointana, Angeleños. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Jointana, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Jointana, Angeleños. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana, feel the beat. Angeleños on the streets. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Alright, we're back sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po nyo lingkod, J. Pelayo IV. Kasama ang ating Senro Officer dito po sa lungsod ng Angeles, Ma'am Jen Castro. Pabati ulit sa mga ating taga-subaybay, Sam Baron. Para sa akin, si Mayor John ay hindi nagdidesisyon base lamang kung ano ang popular, kundi sa kung ano ang tama at makabubuti. Yun lang gusto kong leader, sabi ni Sam Baron. Good morning, Sam Baron. Si Boy Resilient, Kenneth Fernandez Tolentino is also in the house. Ayan. Paiba-iba ang weather condition dito sa weather condition. Tama, Carl Tamayo, kaya alam na this. Oo. Irene Joy, binati kita. Binati kita kanina. Si Irene Joy Gaviola, birthday niya ngayon. Si Ma'am Joy Duaso, good morning. Oo. God bless. At hello daw kay Miss Jen. Nami-miss na niya siguro si Miss Jen, ni Miss Joy Duaso. Ayan, mukhang na-miss ka ni Miss Joy. Kami nga, nakakapasok kami ngayon, Carl Tamayo. Nung kami ay nung mas matindi kami, Carl, nung panahon namin habang rumaragasa yung lahar, nakikipagpatentero kami sa Abakan. Carl Tamayo. Aubrey Mamangon, and Aubrey was her name. Hi Ma'am Jen and Sir Jay, sabi ni Aubrey Mamangon. Kumusta ka? Si RM Mamak Jr. Good morning, Ma'am Jen. Ang katabing bahay din. Good morning, opisina sir. natin. Yes. Si Mr. RM Mamak Jr. Ayan. Chris Lian Ordonio, yan kasi umaasa kayo na walang pasok. Sabi ni Chris Lian Ordonio. Si Stan Santiago, binabati si Renzo Quizon. Ayan, si Salmia Gillim. Napaka-unique na mga pangalan na mga ito. Sige. Si Noah Mandani, ang ating City Youth Development Officer sa lungsod ng Angeles. Jason Dalusong Supan, good morning po. Ma'am Jen, good morning, Angeleños. Ang dami palang mga fans ni Miss Jen. Oo. Okay, let's go yung back sa shared responsibility. Gaano po ito kahalaga? At anong ibig sabihin ng shared responsibility na very useful at ito ang susi sa talagang malinis na solid waste management sa isang lugar?
Okay, sir. Just like what I mentioned po, no, yun nga yung proper waste management starts at home po talaga, no, yung proper waste segregation. Actually, we already have ordinances when it comes to mandatory segregation po talaga. Yung nabubulok at saka yung hindi nabubulok, no. Mayroon din po tayong ordinance na yung Ordinance 565 which is the tapat ko, linis ko. Kumbaga, sa bahay pa lang po kasi dapat makita na yung kalinisan sa atin, sir. Na, kung makikita kasi natin ngayon, sasabihin nila, ang kalat ng Angeles City. Pero kung titignan mo, sino po ba yung nakatapat sa daan? Hindi po ba yung mga bahay-bahay? Hindi ba natin pwede pong pakilinis yung harapan po ng bahay po natin? Yes. Di po ba? And then yun nga po yung sa waste segregation po, sasabihin naman po ng iba na isa-segregate po namin tapos ang barangay kukunin niya, pag-halu-haluin po niya. Kahit po kasi kukunin ng barangay at ilalagay sa isang lalagyan po, yung mga non-biodegradable po, kukunin pa rin naman po yan. Hindi naman po yan itatapon. Kasi sa mga barangay po natin, may mga barangay po kasi tayo na may mga MRF po. No? Because city has no space for MRF po, kaya binabana po natin sa mga barangay yung MRF. No? May mga functional MRF po tayo ng mga barangay like yung Margot, yung Mining, Pampang, Pandanyan, may mga functional. Yung iba naman po, dahil lack of space din po, mayroon naman po silang MRS. So kung sa bahay pa lang po, sinegregate nyo na po yung talagang patapon na o yung sinatawag natin mga residual waste, dun sa mga recyclable po natin, kahit po kuhanin na misana ng barangay yan, pagdating po nila sa barangay, kukunin pa rin po yung recyclable at ibebenta po yan sa mga partner junk shop po nila. No? So, ang importante lang po dyan, tamang pag-iwahiwalay po. Para din po naman kasi sa inyo yan. Tulad nga po ng nasabi ko, hindi po babaho yung bahay ninyo kung segregated po yung basura nyo. Like for us, sir, example lang po, yung mga food waste po namin, daily po namin nilalabas yan, binabaon namin sa lupa. Sasabihin na naman ng iba, ma'am, dyan wala po kaming vacant space or lot para pagbaunan po ng lupa. Pwede po tayong manood sa YouTube po kung paano ba ang composting without this space po. Kumbaga, kahit maliit na spasyo lang po or through yung mga disposable na water na container po, kung paano po ba. Kumbaga, nasa atin lang naman po yan sipag at disiplina lang po talaga yung kailangan po natin. No? Yes. Yun po yung sinasabi ko, wag po sana natin lahat iasa sa government po. Let's do our part po. No? Okay. Kumusta naman, Ma'am Jen, yung ating ugnayan with the barangays at gaano ka-importante, kahalaga yung role ng barangay pagdating sa solid waste management? It's very important, sir, na ito po yung lagi kong sinasabi sa mga tao po na ang first line of defense or ang first responder po natin lagi sa ano mamang bagay, hindi lang po sa mga waste management po, even sa mga sakuna po, ang first responder po natin dapat dyan ang barangay. Why? Kasi sila yung mas unang nakakaalam kung ano po ba ang sitwasyon ng barangay po nila. Sila po yung nakakaalam ilan po ba yung mga household po nila, ano ba ang profile ng household nila, marami po ba silang establishment or what. They were given the mandate po to create their own solid waste management plans and programs po, no? Actually po, we have this called BECA po from the DILG which monitors their one of the component of BECA po is yung proper solid waste management po nila. Yung mga clean up po nila, yung mga waste diversion po nila. No? So kaya ang hiling ko po sa mga barangay, wag lang po tayo ang maghangad dun sa documentation. Kumbaga, wag lang compliance. Yes, not only compliance na parang magtapuan tayo or what, but kumbaga, i-practice po natin. Can I mention one barangay who is very good po when it comes to ano po? Dapat minimension ng mga yan. Opo, when it comes to solid waste management po, shout out po una kay barangay captain po ng Margot, si Kapitan Lising. Very functional po yung MRF nila kasi nadadivert po nila yung mga plastic, yung mga glasses po nila into ano po yung mga semento pong, or bricks po na ginagamit nila sa mga sidewalks nila. Tapos yung mga food waste po nila ginagamit po nila sa mga urban gardening po nila. Uy, Margot yan, ha? Kaya kung makakapasyal po kayo sa Margot, dun sa MRF po nila, ma-amaze po kayo na posible pala. Kaya ang Margot, sir, binigyan natin yan ng 3 allotment na makapagtapon sa sanitary landfill natin.
sinoli pa nila yung dalawa. Wow. Ibig sabihin po, napaprocess nila mabuti yung mga basura nila. Yes. Opo. And also Mining is one of the Barangay barangay. Mining. Yes po, one of the very good practice po ng solid waste nila. Oo. Sila po, pagbaba po natin ng proyekto po natin, yung waste segregation, kaagad po silang kumilos. Nag-house to house din po sila. Sila naman, ang ginawa po nila sa mga food waste po nila, binigyan nila ng isa-isang lalagyan yung mga household po nila. Oh. When- Per household. Yes, per Wow, household. Parang binigyan nila ng container para sa food waste nila. And then sa truck po nila, sa garbage truck nila, ang alam ko, meron silang isang malaking lalagyan din na dun yung food waste. Yung iba naman po, daily nilang dinadala sa barangay nila. Wow. So, di ba, kumbaga, kung tayo po lahat sa isang barangay, gusto po natin maging malinis yung barangay po natin, Oo. hindi na po natin kailangan iasa lahat po sa LGU or Pamahalaan. sa ano po. Sa atin po mag-uumpisa. And then, pag ginawa na po natin yung part natin, eventually makikita naman po ng barangay yan, ng LGU yan, yung mga effort po natin. At saka sayo mismo po sa bahay po natin, dilinis po tayo. Di po ba? So, kaya Ang po ang ano ko ganda lang. ng napunto mo doon, Miss Jan, no? Kasi yung barangay, meron na siyang initiative. Yes Nagbibigay po. ng mga pang-collect, no? Yes Mga po. food. Tapos yung mga bahay na hindi nako-collect, sila mismo yung Yes. Or yung hahatid. ayaw nilang kunyari po kasi, ang barangay po kasi may schedule May for schedule, ano. okay. Kung hindi man makolekta, daily po yan. Ang ginagawa ng iba, alam ko si Mining nga po, lalo na lapit-lapit po yung mga yan, sila na po yung direktang nagbibigay po, nagdadala sa ng mga barangay. food waste po Wow. sa barangay. Yan, commendable si Margot and Mining. Yes Mga po. best Shout out, mga practices Caps. natin. Shout out din kay Director Jason Pabalan na bumabati rin sa atin. Lagi natin na taga-subaybay. Oo. Pati si Berth Lim. Sabi niya, kulang kasi ang mga Pinoy sa social accountability and responsibility. Shout out kay Mr. Abiler Tuazon. Happy birthday. Ayan, pati si Mr. Alvin Perez. Ang problema yung mga ibang bayan na karatig dito sa Angeles City, tinatapon Isa pa rin. din. Oo nga, no? Yes po. no. Isa Mga pa rin po vacant lots True. at mga sapa natin. Disiplina lang talaga sa bawat tao. O, tama ka, Alvin Perez, no? Pati si Dr. JP. Sabi niya, greetings to you, Ma'am Jennifer. Hi, Doc kinompleto. Kinompleto. Ako nga, ano lang Ma'am Jen lang. Jennifer Simon Castro. And to all avid listeners of the program, particularly kay Ma'am Alma, Miss Mariel, at sa mga mayor's office. Shout out to all City Health units implementing the measles, rubella supplemental immunization na nagsimula pa kahapon, Miss Jen, kahit na walang pasok, no? Yes po. Sila dire-diretso yung ating katulad natin sila sa City Health Office. Yes po, yun po yung sinasabi natin sa mga tao po kasi masyado na po sila na ano din sa social media na hindi po porket hindi na po post sa social media or hindi na-highlight po ng media or ng mainstream media, wala pong ginagawa ang city. Akala nila Kasi ganun. may mga ginagawa po tayo na hindi naman na natin kailangan I-broadcast ipangalandakan ba yung mga sasabi natin. Umaga, nararamdaman po nito ng mga tao na binibigyan po natin ng serbisyo. Tama, Di tama. po ba? Oo. So, shoutout din sa Animal Bite natin kahapon. Maaga silang nagbukas kahit na walang pasok. Para maservisyohan yung mga mga pasyente. Oo. Si Archie Gorospe, nakikinig din. Oo. Si Carl Tamayo. Si Carl Tamayo, maraming oras itong si Carl Tamayo. Gusto niya mag-edit para daw may suspension. Pinapa-edit yung yung PubMats natin. Si Jex Gibson. Ayan. Okay. Good morning. Jex Gibson at si Sam Baron. Good morning din. Alright. Meron pa bang nais na magkaanon muna tayo? Magkakaroon muna tayo ng commercial break. Yung mga fines, mga penalties and fines, mga mahuhuli natin mag-violate sa solid waste management. Miss Jen, anong oras na sa buong Pilipinas? It's 10:47 a.m., Sir Jay. Join! Ta-da! Hey, hey, yo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños.
Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up in the city, say Joel and Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up in the city, say Joel and Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up in the city, say Joel and Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up in the city, say Joel and Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come on, feel the beat. Angeleños on the street. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana, feel the beat. Angeleños on the streets. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Alright, we're back sa ating programang Join Tana Angeleños. Ito pa rin po yung likod, J. Pelayo IV with Miss Jen Castro, ang ating City Environment and Natural Resources Officer. Ayan, may mga, of course, ipapa-shoutout pa rin si Miss Jen sa ating mga taga-subaybay. Okay, a special mention po sa mga staff po ng CSWDO. Isa rin po sa mga opisinang pagpanahon po ng masasabi natin mga kalamidad, unang-unang rumiresponde po. Lagi yan. Yan po. Hindi na po nila makuwag po sa social media sa sobrang kabisihan po nila. Pero lagi pong andyan yung mga taga CSWDO headed by Sir Francis po and Ma'am Chris po. Good morning po sa inyo. Ano rin yan? 24/7 Yes, din, mga 24/7, 7 citizen. days a week. Oo, 7 365 days a year. Lagi yan, mga binabati natin na social workers din natin. Yes po. Napakasipag. May nais ka rin batiin. Baka may makalimutan ka, Miss Jen. Yung pong asawa. Shout out kay Engelbert. Ayan. Napapag-usapan pa rin natin tungkol sa solid waste management. Ayan, at nakikita rin natin in our previous posting sa ating Angeles City Information Office FB page, yung panghuhuli, no, ng mga violators ng ating solid waste management. Ano po ang pag nahuli po na nagtatapon, no, ng mga basura sa mga hindi dapat pagtapunan, Miss Jen, no, kamakailan, kahit kahapon, may nakuha rin yung ating mga EMS ACDO, no, team
na doon pa naman sa gilid mismo ng Abacan road diversion na pag mahangin mahuhulog na papunta sa Abacan River, ano. I-explain po sa atin ni Ms. Jen yung mga parusa dito. Yes po. Actually, Sir Jay, hindi lang po yung illegal dumping of waste ang tinitiketan po natin, no? Marami po kasing component ang environmental ordinance po natin. Andyan po yung illegal dumping, littering. So kung baka po magtaa kayo, nagtapon kayo ng hinuli po kayo. And then iba-iba pa po yung mga violations na mayroon pong mga parusa, pero very po yung pagtatapon po ng basura na kung saan-saan. For the fines and penalties po for the individual found violating prohibited acts under Section 30 of Ordinance 431. Ito po yung ordinansa natin when it comes to environmental po, pangkalahatan na po ito. Yung first offense po natin is 500 and impounding of the vehicle used in violation of such act. Second offense po is 1,000 and the third offense is 3,000. And imprisonment of 1 month. Kasi akala po siguro ng ibang tao dahil wala pa pong nakukulong, pero pwede po tayong makulong. No? Kapag lumampas na, kung paulit-ulit na po natin ginagawa yung mga violation po na ito. No? And when it comes to business establishment naman po, na found violating this one po, yung first offense po natin is 1,000, second offense is 3,000, and the third offense is 5,000, and wala tayong i-impound na vehicle sa kanila pero kung may ginagamit po sila, pwede rin ma-impound at revocation po ng business permit po nila. It could be a ground. Kumbaga hindi man po kami ang sasara talaga, i-refer po namin ito sa BPLD po. No, Sir Jay. And then baka po nagtataka yung ibang tao po bakit kung minsan mga akdo po yung nanguhuli or yung mga EMS and everything. Kasi po, limited lang po yung manpower po ng sentro. No? So we cannot enforce these environmental laws alone po. Kaya po nagde-deputize po tayo. Even yung mga barangay po natin, we already deputize them, sir. Para sila rin, pwede sila makapanghuli sa mga barangay po nila. No po? Kasi sila yung mas unang nakakakita ng mga violators po. No? Yung mga nagtatapon kung saan-saan po. And then, itong mga ACDO and EMS po, additional reinforcement po natin yan. Okay. Kaya kung sasabihin po ng ibang tao, kung minsan po kasi may nagreklamo na pag nahuli nila tapos i-impound yung sasakyan nila na wala naman daw silang violation yung sasakyan nila. Iba po kasi ang panghuhuli ng ACDO na may violation kayo sa traffic. Okay. Iba po pag sa solid waste. Dahil nga po na-amendahan na po yung ordinansa natin, pwede na pong ma-impound yung sasakyan ninyo na ginamit po ninyo sa pagtatapon po ninyo ng basura. Ayun. Yung pong mga barangay officials naman, Ma'am Jen, are they also empowered? No? Yes po. Okay. Actually, almost 33 barangays po are already deputized po. We're given this ID po na para talagang makapanghuli po sila sa mga violators po nila. Same fines and penalties din. Same fines and penalties. Pwede rin naman po kasi silang gumawa ng sarili nilang ordinansa based on the ordinance of the city po. Pwede nilang ibaba po. Pero hindi po nila pwedeng mas malaki. Kasi nasa batas po natin yan na when we impose fees or fines, hindi po dapat mas mataas sa national or sa local po. Okay, Miss Jen, ang dami nating na-tackle talaga ngayong Yes. oras na ito. Pero nakikita natin kung ano na yung ginagawa ng lokal na pamahalaan sa pamumuno ni Mayor John Lasatin pagdating sa solid waste management. Ito na yung pagkakataon, Miss Jen, para manawagan kayo kasi lagi tayong nasa daan, active, we're also supporting yung mga initiatives ng mga private entities and organizations. We have partners po from private, like Yes. yung CORA po. Yan, Isa siyang private NGOs po na tumutulong po sa atin when it comes to waste diversion po natin. Nakikipag-tie up po siya sa mga schools, lalo na po sa mga malalaking schools po natin para encourage po yung mga bata on waste segregation po, sir. Okay. At marami pang ibang mga Yes po. stakeholders natin. Pero ano talagang panawagan natin, Ms. Jen, para sa ating mga kababayan? Kung gusto nila ng laging pinipicturean pag nadaan sa road dike, yung mga nakatambak na basura, may mga ibang independent FB pages na akala nila na
laging may marumi, kakadaan lang natin, Yes, kakakolek lang natin ng basura during that po. day. Tapos meron na naman. No? So ano po yung panawagan natin sa mga barangay officials, mga kababayan natin, at iba pang mga stakeholders po natin? Okay. Una-una po siguro sa mga kababayan po natin, hindi po lahat ng nakikita natin yun po yung totoong picture. What I mean is, yun nga po, napadaan kayo, may nakita kayong basura, akala po ninyo na, it so happen po kasi may mga schedule po ng pagkuha tayo ng basura. Ano po? Right now nga po, dinagdagan na po ng EMS yung ruta po nila sa may diversion road po. Hindi na lang umaga, sir. Even afternoon po. So po, just to address these issues po. Ngayon po, ano nagiging problema po natin? Nakikiusap po kami dun sa mga nagtatapon po ng basura. Kung hindi man po kayo nakukuhanan ng barangay po ninyo, no po, wag po ninyong ilalagay dun sa tabi po ng ilog na dun sa railings po. No po, nakikiusap kami kasi sabi nga ni Sir Kiko, pag nahulog yan sa ilalim ng ilog, double handling. Yes. Kumbaga po, hirap na nga, ang dami na nga po natin kinukuha sa taas, tapos another manpower, another na naman pong ano yung Effort bababa na, po yes. yung mga tao just to get your solid waste po. And kung yung barangay po natin hindi po kumukuha po ng basura po, I think it's about time to call them up po. Kumbaga, tawagan po natin ng pansin sila kasi yun nga po, lagi, yung una kong sinabi po na talaga pong pangunahing pananagutan po ng mga barangay po natin. Ngayon po, kung nagpo-propose po sila na magkaroon ng kahit magkano man lang na collection ng garbage fee, sana po maintindihan po natin. Dahil po, hindi lang ang pagtatapon po ng basura, hindi po libre yan sa mga sanitary landfill. Hindi rin po libre yung mga gas na ginagamit po sa mga trucks natin, yung mga taong binabayaran po nila para po manguha, hindi po lahat libre yan. Kailangan po natin ng pondo to sustain this services po, no, Sir Jay? Kaya sana po maging open-minded po tayo. Iwan na po natin yung panahon na libre lahat. No po? Kung gusto po nating libre po wag na po tayong magbayad ng basura, let's be sustainable, Sir Jay. Yes. What do I mean sustainable? Iwasan po natin yung pag-generate ng waste. We can use, kung namalengke kayo, magdala kayo ng mga lalagyan ninyo na mga Dapat ba pinabili yun? po ninyo. Like yung mga recyclable bags, yung mga lalagyan po, para hindi kayo nakakapag-generate ng waste. Tama po ba Yes. ako? If ever po, ang mag-generate nyo na lang waste is food waste. Yun. Which is, can be turned into compostable pa rin po. Okay? Tapos sa mga barangay naman po, nakikiusap po kami sa lahat ng barangay captains na let's all do our part po. Hindi po kakayanin ni city ang pag-manage po ng solid waste sa buong Angeles City. You are, nandyan po tayo para maging kaagapay po ng ating pamahalaan po. Kaya sana po makatulong po namin kayo sa pag-iisip or pagpapa-implement ng mga proyektong alam po nating makatutulong po para sa ating waste management. All right. Thank you very much, Miss Jen Castro. It's a pleasure having you here. First of many guestings Thank dito you po din po, sa Sir ating Jay. programang Joint na Angelenos. Sa ngalan po ni Mayor John at sa lahat ng bumubuo ng pamalang lungsod ng Angeles, ito po yung lingkod, J. Pelar IV. At ito yung programang Joint na Angelenos. God bless everybody. Join